Para sa akin, hindi dapat illegalize ang marijuana. Bakit? Dahil meron siyang advantage at disadvantage. Pero tayong mga tao, hindi lahat tayo may disiplina sa sarili. Meron pa rin tendency na makasama ito sa atin at malulung ang mga buhay natin. Para po sa akin, dapat pong i-legalize po yung marijuana dito sa bansa kasi po, need po kasi siya ng mga tao tulad po na may epilepsy, at saka iba pa pong sakit. Kasi po, ang marijuana po kasi siya po siyang natural way na po na halaman na gamot. So, hindi naman po kasi sa lahat ng bagay pwede po siyang gamitin sa masama. So, dapat po talagang i-legalize. Yes, welcome back and you're still watching Iskoolmates. Alright, Hesa, gaya nga na nasabi natin kanina, sobrang ganda ng performance ng debaters natin dito sa TSU. Palakpakan nyo, yung mga schoolmates nyo. So far, no, for me, Hesa, one of the best debates. Oh yes, Joe's one of the best. And very interesting yung mga points nila. We were debating kung ano masasabi nila. And they brought out other points that we weren't expecting at all. That's So, right. good job to you guys. And ngayon, syempre, kailangan natin tapusin ang ating debate, kaya papakinggan na natin ang final statement sa isang miyembro lamang sa kada grupo. Simulan natin yan sa grupong pabor para sa legalisasyon ng marijuana. So this site affirms that the legalization of marijuana should be implemented in the Philippines because we believe that the usage of marijuana has a good impact in medical purposes or health of every Filipinos who are experiencing diseases and illness. And we presented to you that marijuana can cure glaucoma and cancer and can increase lung functions. And we believe that the government is primarily needed in this legalization because we know that the government is the law implementing body of the Philippines. And of course, if we legalize this in the Philippines, we will encourage youth, especially youth and all the Filipinos, to know the true purpose of usage of marijuana in the Philippines. And we will, if we were given a chance to legalize this marijuana usage, we will not just encourage youth to use it as a medical purpose, but to know what is truly the purpose of marijuana in our lives. Yes, thank you so much, Princess. Now let's hear from the opposing side. Jane, go ahead, your closing statement. Okay, our team firmly stands that marijuana should not be legalized here in the Philippines, especially here in the Philippines. First of all, dahil nga po sa chemical medical issues. Second, because it concerns with the state and the community. And third, the individuals itself and it harms and what it harms in us. So, ang tanong talaga dito kung ano ang nangyayari ngayon at kung ano ang dapat natin gawin. Would we take the risk of such human beings, fragile human beings, kasi sila ang may sakit, na ilalagay mo sila sa isang experimental component na hindi pa proven? Actually, hindi enough sample yung statistics. So would you take that risk? So that's why we firmly believe in our team that the legalization of marijuana should not be implemented here. Thank you. Thank you so much, Jane, and of course to Princess and our debaters. Napakagaling. Pero ngayon, Yes. syempre, Hesa, para i-end din yung itong debate natin, maririnig din natin ang stand ng isa sa ating audience members. JV? Tama ka yan, Jules. Ito kasama ko ngayon si Paula para mag-share ng kanyang natutunan sa ating issue for today. Go ahead, Paula. Ayan. First and foremost, thank you sa mga schoolmates ko na nagbahagi ng kanilang side sa government and sa opposition side. So thank you guys for sharing your knowledge with us. And alam naman natin na there are a lot of things na hindi pa namin alam regarding sa marijuana. And thank you for bringing up yung mga bagay na yon for medical purposes, with the culture that we have, sa economical value na pwede nating makuha sa pag-legalize ng marijuana, and even yung magiging effect nito sa culture natin. Sobrang nakakatuwa lang kasi we are given the opportunity to really learn from you, and isa sa mga natutunan ko ngayon is that hindi lang tungkol sa medical purposes ang kailangang i-consider ng government natin para ma-legalize yung marijuana. Kailangan din natin tutukan yung effect nito psychologically, yung magiging effect niya sa atin sa economy, yung magiging effect niya sa atin sa kultura natin. And there are stuffs na kailangan din pagtuunan pa ng pansin ng gobyerno natin bago talaga nila
ito ma-implement. So, hindi naman sana pag-usapan na natin to agad. Kailangan bukas meron na siya. It takes a long process for us to really look into things na kailangan pang i-consider. Pag-aralan pa ng mas mabuti, yes, it could mean na pwede siyang gawin medicine, pwede siyang makasama rin, or it's really upon the implementation of yung mas matataas sa atin. And sobrang overwhelm yung informations. Ang dami palang chemicals ng marijuana. Akala namin pag marijuana lang yan. Meron din pala siyang good and bad side, parang sa bacteria lang. And yun lang, I think that the government should really prepare for this. It will cost a lot and it will take a very long time to be prepared for this. And yun, maraming salamat sa pag-share ng knowledge ninyo sa amin. Thank you so much. Thank you. Napakahusay, di ba? Galing sila dito, galing. Sulit na sulit yung paglabas natin ng Metro Manila, di ba? Oo, nakakilig nga silang lahat. Pero Napakagaling. syempre at this point, mag-share din kami. Nakakakilig talaga. No? Oo, Mag-share din kami ng aming piece dito sa issue na to on the legalization kasi sobrang contentious talaga nitong issue na to kapag pinag-uusapan. Obviously, hati talaga. Pero let me remind everyone na syempre hindi namin sinasabi dito kung ano yung tama at mali. Gusto lang namin dito sa Schoolmates na palawakin pa at gawing usapin o ipa-trending yung usapin about this issue on marijuana. But let's start with first, the legalization of marijuana in general as a whole. Kapag kasi magpapasa ka ng batas, kailangan merong public clamor from the people. Okay? Hindi ba pwedeng magpasa lang basa-basa ng batas kung wala namang nangangailangan mula sa lipunan. Dapat merong pressure from the people. Right now, sobrang tagal na ng usapin dito sa Pilipinas, meron din namang mga marijuana advocates, hindi addicts advocates na nagpo-push dahil merong mga good effects daw ang marijuana like in medicinal use. But I think if they are really serious with this advocacy on passing this marijuana as legal here in the Philippines, kailangan i-mainstream nila yung intensive research nila. Number one, on the medicinal part, yung best practices na binanggit ng kabilang grupo. Ano ba yung mga illnesses, yung mga good cases na talagang napagaling? Paano nila maipapaniwala dito sa Pilipinas na true enough napagaling yung mga illnesses na to because of marijuana? Number two, economical. Nabanggit din ng kabilang grupo kanina na posibleng merong pagkakitaan ng gobyerno natin dito kapag maging legal itong marijuana. Pero kailangan muna nating malaman, ano ba yung lagay ng supply and demand ng marijuana right now habang illegal pa siya? Di ba? Kasi kung makikita natin na sobrang tindi pala ng demand ng marijuana dito sa Pilipinas, baka nga naman makadagdag siya ng income para sa ating gobyerno. Next, recreational. Of course, huwag natin ipagkaila na maraming mga cases na recreational purposes lang nila ginagawa. Kamakailan lamang, may nahuli na sikat na aktor, di ba? Dahil nahulihan siya ng 1 kilo na marijuana sa kanyang kotse. So ito yung mga bagay na kailangan natin silipin at kailangan i-debunk ng mga advocates ng marijuana kung seryoso sila dito. Next, cultural part. Siyempre, dito sa Pilipinas, tabu siya, di ba? Hindi pa siya well accepted, pero kailangan natin maipaintindi na is it about time na kung sa California, sa iba't ibang bansa sa Europa, nagligal na sila ng marijuana, magiging akma rin kaya sa kultura natin dito sa Pilipinas. Lastly, status quo tayo. Obviously, right now, we have the Dangerous Acts, Drugs Acts dito sa Pilipinas, and using marijuana, this substance of marijuana is against the law. So hindi mo pwede sabihin sa mga police officers na hindi, merong good benefits ang marijuana kaya ako siya ginagamit. Hindi pwede yun. Kasi talagang nag-go against the law ka. So as of now, kung advocate ka man ng marijuana, sumali ka dun sa mga efforts nila on orienting everyone, to educate everyone before saying to the authorities na ginagamit ko to marijuana dahil meron ako mga beliefs na medicinal use siya. Ayun. Ang galing ni Kuya Jules. Palakpakan natin si Kuya Jules. Yes! Thank you. Alright. Okay, syempre gusto po namin magpasalamat. Kasi kasi ko dun sa naalala ko yung bumunot ng halaman tapos kakainin. Nakatawa Very pa rin ako basic, diba? ngayon. Oo. Pero maiba po tayo, gusto po namin magpasalamat sa faculty members at sa lahat ng estudyante ng Tarlac State University! Yes, maraming salamat Maraming po sa inyo. salamat po. Sobrang init po ng pagtanggap ninyo sa Schoolmates since yesterday na nandito po tayo Yes. sa PSU. And I'd like to thank Ibon Girl for my outfit and their aesthetic. Ako po gusto magpasalamat sa Mint and Sir Mo of Magic Potions. Maraming salamat po. Thank you so much, Memo for my clothes, Albert Puto for my hair, and Dentagem for our Dentagem! Yes,
Thank you. So next week, guys, nandito pa rin tayo sa TSU. And ang topic naman natin is, do we need uniforms to be mandatory in schools and universities? Masuot nila dito. Naka-uniform sila. Alright. And with that, sa bawat usapin sa bawat issue, may boses ang kabataan. Sumali, makinig at makiisa dahil opinion nyo'y mahalaga. Kaya naman sabay-sabay natin isigaw sa buong mundo, Iskoolmates! May pakialam!